Guys, it's your boy Fel. Welcome back again to my channel, and today mag-quick unboxing naman tayo ng MG120G MATX chassis ng Cougar. So, I believe na na-release to ng 2019 guys. So, medyo late na, pero baka lang naghahanap kayo ng chassis na sulit at good quality. So, i-share ko na rin tong chassis na nabili ko sa inyo. So, ipopost ko din sa baba sa description yung website na itong Cougar MG120G for more detailed information. And guys, this is a MATX chassis or Micro Advanced Technology Extended Case na black variant po ang nabili ko. And nabili ko siya dito sa amin sa halagang 1,800, may tawad. Dito sa local store sa amin, pinapaubos lang talaga nila. So, ipaprovide ko din yung Lazada at Shopee link sa baba para hindi na kayo mahirapan. So, tara na, i-unbox na natin to guys. So, by the way guys, tempered glass to. So, bago siya babuksan, natanggalin muna natin itong mga screws niya. Okay naman siya kasi maganda yung grip ng screws niya. So, sa taas. So, hilain muna sa pababa. Then, itataas mo siya. Mag-ingat lang tayo guys kasi tempered glass siya. So, hirap na kung mabasag. So, para sa akin naman, maluwag at maganda siya tingnan. Itong MATX na to. Kasya dito yung MATX motherboard and ITX. So, by the way guys, size nito is 14 to 15 inch siya dito. Tapos same length lang siya dito, 14 to 15 inch. So, plus din tong, para sa akin, plus points din tong SSD trays na to. Ganda niya tignan, organized. So, by the way guys, pwedeng apat na 2.5 SSD dito. So, 1, 2, 3, pwede din dito. Ilagay yung tray. Kaso wala na siyang tray. Tapos yung isa nasa likod. So, guys, para matanggal tong tray, ipipress mo lang yung dalawa, then hila. So, what's included in the box? So, meron din siyang So guys, meron siyang manual din. Manual, tapos screws and cable tie na din. May kasama na din siyang pre-install fan na 120mm na fan. So okay na din. So meron din siyang front panel connectors. We got here the USB 3.0, yung 2.0, yung power switch, reset, power LED. So sa front panel naman tayo guys. So, meron itong HD audio ports, USB 2.0, at mas better is yung USB 3.0. So, meron din itong reset button or restart button, then yung power button niya. So, natatanggal din tong front panel niya. Ihilayin mo sa baba, tapos hilayin mo lang din sa gilid. Papack out mo lang. So, ayun. So, meron din siyang dust filter sa loob, which is great para sa chassis, para madali linisin. Nare-remove din yan sa pag-ano na itong screw na ito. So, meron lang ako medyo hindi okay sa akin kasi yung cables na nandito. Kaya ganito. Pero di naman siya kita sa labas. So, pwede din kayo maglagay ng 120mm fans na tatlo or dalawang 140mm na fans. So, meron din dito sa taas dust filter niya, tapos yung 140mm na fans, dalawa, tapos dalawang 120mm na fans din dito. Then,
Supported din nito yung mga water cooling radiators. So, pati yung ano niya, yung likod, sa ilalim, may ano din yung PSU niya, dust filter na natatanggal din. Yun lang guys, yung mga dapat mong malaman dito sa case na to. Okay na okay siya para sa akin, 490X, solid po siya. Then, shoutout na din sa Cougar dahil good job talaga sa pagkagawa nila nito. So, kung naghahanap kayo ng 165Hz curve gaming monitor, please check out my video sa card na lalabas or sa channel ko. So, yun lang guys. Sorry din kasi ngayon lang din ako nakapag-upload ng another video dahil na-busy din ako sa school. So, ayun nga guys. Thank you sa panonood and sana nagustuhan nyo yung video na ito. And please don't forget to subscribe and hit the notification bell for my future builds or videos na ilalabas. And kung may request o katanungan po kayo, kindly comment down below na lang po. And susubukan ko pong sagutin lahat ng katanungan nyo. Yun lang guys. Maraming salamat po. Keep safe and God bless.